Hello guys, meron akong isi-share ngayon sa inyo yung aking experience at first ride ko mula Baguio hanggang sa Lions Head dito sa Kennon Road at paakyat. Pero ang main vlog ko, ang main video ko ay ang galing sa Lions Head paakyat hanggang Loakan Road lang. Hindi ko na isasama yung ride namin sa buong kahabaan ng Loakan Road kasi meron naman akong video doon na nakaraan. So, yun lang ang papakita ko sa inyo, yung pagkambyo-kambyo ko, ganyan. Pero easy ride lang to hindi ito yung karerahan. Basta makaakyat lang at tuloy-tuloy lang ang takbo nang walang tukod. Ganun lang. Sa sa experience ko dito sa Baguio ay first time ito. Pero yung bago ko ginawa ito ay nag-practice lang ako dito around Baguio, sa Outlook Drive, sa Loakan, sa Mines View, sa South Drive, ganyan. Paikot-ikot lang dito. Pero puro paahon yun. Makikita nyo sa mga Strava ko na yun maiksi lang yung distance. Pero puro ahon naman halos yun. Kaya yung sinasabi nga namin na maiksi nga pero puro ahon naman. Hindi katulad sa Patag, sa Manila o sa Bulacan, gano'n. Puro patag yun. Kaya makakapag-ride ka ng mahaba. Dito, paikot-ikot lang kami sa Baguio pero puro paahon. Kung meron kang pupuntahang ibang lugar, puro paahon. Walang hindi ahon. Walang patag. Yun lang. Pinakamahabang patag dito siguro mga 500 meters. Ganyan. Puro ahon na at lusong. Okay? So, yun lang ang isi-share ko sa inyo, yung experience ko na mula Lions Head hanggang Loakan Road lang. Yung titignan ko na lang kung may isisingit ko yun sa Loakan Road kasi may mga nakasabay din kami doon na mga bikers galing din ng Lions Head pero nauna sila doon. So, nung nag-abot kami sa Loakan, sumabay na lang ako hanggang doon sa Panagbenga Park. Okay? Sana magkaroon kayo ng idea sa mga first timer na aakit ng Baguio, dadaan sa Lions Head at hanggang Loakan. Kasi dire-diretso yung puro paahon hanggang sa Loakan So, ganun lang guys at hanggang hanggang Loakan Road pagpasok. Okay, thank you at sana mag-subscribe kayo sa YouTube channel ko para makita nyo rin yung mga ibang activity. Hindi lang naman biking ko dito sa ngayon. Okay, thank you and subscribe.
Tignan ko muna. Tignan ko muna itong ano. Bakit maingay? Ayos naman. Ano yan? Para bang yung mga butas? Hindi, tumutunog siya doon sa mga butas. Ayan. Ha? Ako, hindi pwede iwan yung ID ko. Hindi pwede. Morning. ID? Wala akong ID na eh. Pasensya na. Wala akong dalang ilang ID. Kasama ko. Oo, pinakita ko lang yung ID ko eh. Morning! Sayad yata. Ay, di pala.
bago yung preno ko minsan. Yan na, lapit na. Kita na, kita na. Problema nito, paakyat. Bakit ang pangit ng daan dito? Ayan ang Lion Head. Ha? 10 minutes. Ayan, ang mga turista. Nandito na sila. Medyo dumami na. Oh. Dumami ng konti. Ayan. Yun na yung lion head. Ginawa na talaga siyang lion. Oh. Problema ko nito yung pabalik. Puro pataas. Patay siya. Haba nun. Haba. Oh, 10 na. Sagad ang plato ko. 50. Ah, hindi, ang sprocket pala. $50 ang sprocket, 26 ang plato.
9 ang ano 9.10 yan. Para hindi mahirap, nilagay ko sa 50. Dahan-dahan ng padyak. Para hindi masyadong hingan. Hop, baba. 42. Oh, ito muna. Video. Ayun. Ayun ang lion's head. Ayun ang inakit namin. Kaya ko pa naman. May tula ko pa sa video. Ayan, ganda. Woo! Okay. Ito pa. Ito. Nasa ano ko ngayon ako. 42 ang bracket ko. Kaya pa. Ayan si Joey. Okay. Akyat. Ay. Ito muna. Ayos naman pala, kaya naman eh. Kaya naman. Bagal nga lang. Tausok. $42 ang aking bracket ngayon. 26 ang plato. Maano ako copyright claim. Alam mo sa vlog, pag nag-ano ka ng music, kahit background lang, puta, sisingilin ka eh. Oo. Kaya lumalayo ako din maririnig sa vlog ko eh. Ayan, jeep, tabi tayo. Mas mababa to kaysa doon sa isa. Oo, taas yun. 50. 50 na. Para lang hindi hirap. Eh mahaba eh. Jeez. Ay 12. 11. Truck na, hirap eh.
42. Oh, 6 lang dito. 6.3. Ganda ng view. Oh. Oh. Ganda ng araw. Oh. Sarap. Dito tayo. Ten. Hindi mo ako masyadong pagod o hirap. Ayos na. Recovery. Ayos. Ayos. Dahan-dahan lang. Importante rin pala yung 50 eh. O kaya, nagagamit din. Talagang mataas. Hindi, tsaka yung parang hindi ka masyadong hirap. Na dahan-dahan lang. Mabagal lang siya, pero at least umuusad. Oo. Diba? Kasi naman yung nakaupo ka lang.
Pahinga muna. Inom. Tuwaw na ako. Tanggal ang tama. Itong naka road bike na to. Ayan yung kanina eh. Saan yan? Bumaba yan eh. Oo. Bumaba ka pa doon? Bumaba yan kanina. Dito ang daan nung linggo eh. Sa linggo. Oo. May race dito, Camp 1 to airport. Ganun. Sa linggo. Sa linggo? O baka dyan kami sa line side manonood. Mga tropa. Baba kami dyan, tas antay lang, nod lang. Ako doon na lang ako sa view deck. From Camp 1 to ano, to airport. King of the mountain. Grabe, sigurado yan. Pag abot ng lion set yan, ratratan yan. Si ano yan Si Jesus Garcia. Nagturok Kasama na sila doon. ano, sila biker dude. Biker doon? Si Angelo. Kasama sila, kasali yung team niya. Dito Oo, dito ang daan. Sa linggo. Pusok. Kaya naman sa 50 na para hindi lang hirap. Oo. Kasi pag mahabang ganito tapos Ay, hindi mo pwedeng masakit biglayin sa yan. hita, Oo, hindi mo pwedeng biglayin yan. Maliban na lang talaga kung training ka talaga. nung araw. Bakit pa? Yan na. Dito tayo.
Yung checkpoint. Okay. View deck. Ha? Oo nga no. Morning. Ingat, ingat. Mamaya mahulog oh. Ayun, yung lion's head. Sa baba. Ayun. Checkpoint. Ito na yung checkpoint. Balik na naman. Lapit na makasurvive. Naka isang hinto na. Isang hinto na tayo no. Ito, dalawa. Hindi, kaya pa naman eh. Kaya pa naman eh. Oh, mamaya ulit ha.
later, maybe you're gonna fix something tea. You wanna grab something from the street, bring it home. But yeah, I'm just. Oh! Morning, morning! MPPK. Ayos naman. Isang hinto. Kayo, saan kayo? Ha? Bumaba din kayo doon? Ah, ayun. Hoy, laki! Dandan! Hoy! Dandan lang! Okay, thank you! Yeah, alam nga ano. Oh, tsaka may kasalubong pa.